Ayan, hello, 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 hello. Good morning, everyone. Magandang shoutout po sa inyong lahat. Ayan, mega shoutout sa iyo, Josephine Tam, Tamsakdan. Maraming salamat yung patamsak. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Lenny Jane. Yuhu! Ayan, mega love shoutout din sa iyo, Ate Lady and Pain Vlog. Dan Tamsak din. Maraming salamat sa iyo, patamsak. Shoutout din, Noemi. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Sa pilit ng mga yaka, maghihilom, lahat suga. Excuse me. Hindi pala pwede Diyan ka pa ba, Lady Inteng? Get ka muna dito, Ate Lady Inteng. Guess mo muna ako. Mag-guess ka muna dito. Alam niyo, naaantok ko talaga ako, guys. Pero talagang iniisip ko, may schedule pala ngayon akong live. Ayan guys, wait lang muna ha. Mag-ano muna si host, magtitimpla muna ako ng kape ko kasi hindi ako nakapagkape. Wala mo lang, kakagising ko lang.
Ayan, mega mega love shoutout sa iyo, Pre Sara Kago. Pre, magkape ta pre, magtimpla sa ko kape pre ha. Dali lang.
Ayan, nag-love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, nag-love shoutout sa iyo, sis Yanha. Salamat sa pagpunta sa bahay ni Ho. Saglit lang guys ha. Busy si host mga guys. Ayan. Ayan, mega love shoutout sa UM Emperor. Kamusta mga idol? Ayan, okay lang po idol. Ayan, padagkit ko ng bahay mga idol. Ayan, Emperor. Tabayan ko na ito idol. Salamat ha. Padala din ko sa bahay ko. Mag-iwan ka lang sa akin ng bakas Emperor at babalikan kita mamaya pagkatapos ko mag-live streaming, okay? Saglit lang guys, hindi ko kayo madyakitan.
Ayan lang guys ha, basta pag ganitong oras talaga guys, medyo busy si host. Papaluto lang yung aking amo na ano. Mamaya Ferrer ha, dalawin kita sa iyong bahay ha.
Ayan guys, welcome sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw mo sa bahay sa ating video. Basta Ilongga gwapa. Oo, Ilongga gwapa. Ako lang hindi gwapa, Lini. Saglit lang guys, hindi ko kayo madakita. Nalagaw ko kasi yung main ko dito sa isang cellphone ko guys. Sis Lenny Jane, gusto mo umakyat sis Lenny Jane? Magkape tayo guys. Mag-guess ka dito sis Lenny Jane. Saglit lang ha, gusto kitang bigyan ng jacket eh. Bantay bata pa ate. Okay. Sige, magbantay ka lang dyan. Saglit lang guys ha, nilalagin ko pa kasi yung isang account ko dito. Ayan, mega love shoutout sa UMC Lee. Tamsak ko. Maraming salamat sa iyong patamsak dyan, UMC Lee. Thank you so much. Ayan. Dito pinsan ko eh. Okay lang yan sis Lenny Jane. No problem. You for the special things. Give love on Christmas Day. Give love on Christmas Day. Saglit lang ha talaga ha. Bigyan ko kayo ng jacket. Alam nyo naman guys, basta OFW, no? Ang aming tawag nito. Trabaho dito is patayo-tayo, utos-utos. Ayan, bigyan na kita ng jacket si Lenny J. Emsley. Sino kaya to si Emsley? Parang familiar sa akin to. Maraming salamat sa nagpapabidyo dyan ha. Singer din si ate. Oo, katuwaan na kasi yan minsan pag nagla-live ako, kumakanta ako. Uy, total kita lang naman din Lenny Jane, mag Ilongga na lang ta. Lenny Jane, diin ka sa Patnungon.
Hinaan ko lang yung music ko, baka tinatawag na ako ng amo ko, hindi ko narinig. Yun, oh, singer rin si ate. Lapit ka ba sa tinda sa Patnongon, ano, Lini Jane? Sinisipon ako. Sana all. Akit kasi dito, kantahan tayong dalawa. Alam mo, kagising ko lang talaga si Lenny. Sa Villa Crispo, hindi ko masyado kabisado dyan. Basta bukid kami. Kapi tayo sis. Ano yun eh, naga, sang time na buhi pa ang lulo sa akong nga bata. Nakastay kami sa Antique, sa Bugaso. Kapi tayo sis. Taga bukid, ha ha ha. Ha. Namik. Abi mo sa tuod sis. Ang akong pamilya, wala gidya bukid. Amo na nga mas gusto ko dito sa Antique kay pwede ka kasaka sa mga bukid-bukid dito. Nanamian ko to ya kung magkanto ko to. Ano gid akong taga bukid house sus Ginoo. Wala na yung problema na ya basta yung may ginakaon. Abi yung mas gusto ko pa gani sa bukid mag-start eh. Ano dito tanan mahimo mo bala nakasaka kami sa bukid upod sa mga bata pa namon na ba. Oo, lapit lang man 20 minutes biyahe. Hasta lang po sa ano, nakabiyahe ko sa Antique, hasta lang kami sa Patnungon, sa tinda. No, do tinda-tinda ba? Di ko yak balo magkanta. Sus, Ginoo ko. Masking kanta lang mga ano-ano, ako kanta-kanta lang. Sige, kantahan ta ka karon. Karon lang pag ang amo ko wala kay kapamahaw. Para da sa kapamahaw. Mga laga ko tulog pa. Ay, hindi pagali ko naka-share sa akon nga live. Pura-pura. Dali lang gid sis ha kay is ano to ni anay. Ayan, mega mega love shoutout po sa iyo, Kabayo Stories. Hello po, if may time po kayo, punta din kayo sa Aswang Story Channel po. Salamat po. Sige, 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 Kabayo Stories. Puntahan kita saglit lang pagkatapos ko mag-share, puntahan kita ng ano ko, ninja ko ha. Ayan, tamsakdan ate. Ayan, mega mega love shoutout sa iyo, kapatid Jard Vlog. Maraming salamat sa pagdalaw sa bahay ni ate mo. Ayan, kamusta ka naman, Jard Vlog? Uy, pasensya ka na muna, Jord Vlog, ha? Hindi kita na i-play kasi gawa nga ng may mga task pa ngayon si ate. Kaya pag wala na, i-play kita. Okay, malapit ka na din, di ba? Ayan, congrats sa'yo, ano ka pati Jord Vlog, ha?
Ayan, mega-love shoutout din ate. Ayan, salamat Kapatid Vlog. Busy lang talaga sa work. Dito nga ako ngayon work ate. Sige, sige, mag-ingat ka dyan sa trabaho mo Kapatid Vlog ha. Okay lang yun, oy, no problem. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Mami Jels Bukidnon Vlog. Thumbs up po, Mami. Have a good day. Ayan, have a good day at have a nice day din sa iyo. Mami Jels, salamat sa pagdalaw sa bahay ni host, Mami. Yan ba ang iyong bahay, Kabaryo Stories? Ayan, mega love shoutout sa iyo, Key Salon Vlog, Pansakdan, Mami Noy. Maraming salamat sa iyong patansak dyan, Mami Fe. Thank you so much. Saglit lang ha, sinishare ko pa sa aking mga ka-JC ang aking live stream. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Kuya Dikoy 25 Channel. Maraming salamat sa pagdalaw sa bahay ko, Kuya Dikoy. Kamusta ka na, Kuya Dikoy? Saglit, Kuya Dikoy, ha, bigyan muna kita ng jacket. Salamat sa iyong paharang dyan, Kuya Dikoy. Ayan, Kuya Dikoy, may ano ka na, may breath ka na, char. Natawa ako kagabi sa'yo. Shoutout po Mami Faye Salon from Mami Jobs Bukidnon Vlogs. Ayan, mega shoutout sa inyong lahat. Thank you so much for coming. Ayan, hindi ako makalakas ng boses guys. Diyan si Ami. Ayan, kapi tayo, Kuya Dikoy. Mami Jals, Mami Faye, kapi tayo. Tapos magkain tayo ng biscuit habang nagkakape. Masarap to guys, isaw-saw sa kape. Ayan, salamat sa iyong pa-stay home dyan, Mami Jals. Shout out all from Mami Jals Bukidnon. Halika dito. Ate Lidin Pin, akyat ka na Ate Lidi. Akyat ka. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Ning Lobe 08 Vlog. Maraming salamat sa pagdalaw sa bahay ni host. Ayan, akyat ang gustong umakyat dito. Samahan niyo ako guys. Nag-milk din ako, Mami. Ako kasi hindi ako mahilig sa milk talaga, Mami Charles. Kaya nagkakape ako. Tapos alam niyo ba yung kape ko? Nilalagyan ko yan ng tea. Ito, yung green tea. Ayan, hello host. Hello sa'yo, Kuya Dikoy. Maraming salamat, Kuya Dikoy, sa pag-ano. Akyat ko kaya, Kuya Dikoy, dito. Samahan mo ko, Kuya Dikoy, hindi ka ba busy? Ayan, akyat ang gustong umakyat, guys. Ayan, kagigising lang po, Mami, at naliligo ngayon ng milk na. Ngayon, nag-milk na. Okay. Ayan, Ems Lee, hello sa'yo from Ninglubi 08 Vlog. Ayan, padikitan yung bahay ko, please. Pisalon Vlog. Mababa ka ng bahay mo dyan, Mami, te, para dikitan ka nila. Tapos ako, kung dikit naman siguro tayo, kung hindi pa kita dikit, mag-iwan ka lang ng tamang bakas at didikitan kita mamaya pagkatapos ko mag-live stream. Ayan, guys, welcome po natin ang aking co-host na maganda. Ayan, si Lady and Pain. Hi, Kala ko everyone. matutulog ka. Inaantok na ako lang ng Grace. Ayusin mo yung buhok mo, parang dinumog ka ng 5 tao.
Kape Is tayo, te. ganyan talaga pag inaantok natin tapos di makatulog. Nagbe-videoke ako. Ganun. Dito ka kaya kumanta, kantahan mo dito. Para dumami ating viewers, char. Ano yung mukha ko? My God, nakakahiya dito sa live ko. Nagkakalat ako ng lahi. Saglit lang ha. Ayan guys, nagbaba ako ng bahay. Baka gusto nyong umakyat dito guys. Naku, sana naman umakyat kayo ha. Gusto mo Ayan kantahan guys ha, kita? sa birthday ko guys ha, umakyat sana kayo. Marami sanang umakyat sa inyo. Huwag kayong mahiya umakyat sa bahay. Anong gusto mong Ayan, kantahin ko? Sure ka ba hindi to magka-copyright pag pumunta ako dito? makaka-copyright ako pag meron kang mic, meron kang sound. Kailangan a cappella lang. Tapos kailangan wag mo ring tapusin. Oo. Mag-umpisa ka lang sa chorus or basta wag mong tapusin ang kanta. Ganun eh, wala tayong magagawa. Alam nga naman sipain ako dito ni Lolo. Gusto mo ba yun? Paano yun? Di makakanta ka lang maglagay ka ng Bluetooth tapos ikaw lang nakakarinig ng music tapos kantahin mo ganun. Pero wag mo lang tapusin. Ganun ang ginagawa. Gusto mo O, yung diba, ano gets mo lang. na? Ayan, Ning, Okay. shout out from Digoy TV 25 channel. Ayan, saglit ha, magbasa muna ako dito. Lini Jane, mega love Sige, shout out sa gamitin ko iyo yung from Ning headset Lobby ko 08 para sa Vlog. Ayan, Ate Ning Lobby 08 Vlog from Ems Lee, Digoy Channel 25. Hello from Ning Lobby 08 Vlog. Ayan, dikit na tayo Mami Noy from Mami T Salon Vlog. Oo nga eh, parang dikit na tayo. Ay, saglit lang, baka hindi ko pa kayo nabigyan ng jacket. Ayan, mega love shout out sa iyo. Vanellope's dad, tamsak madam. Ayan, bigyan kita ng Ate jacket Noy, dyan, Vanellope. Bane na lang for short. Ang haba ng pangalan mo, sis Bane eh. Hi, Madam Lenny from Vanellope's dad. Ayan, video Ate muna Noy. hugas pa plato from Vanellope's dad. Pa-jacket please. Oo, binigyan na kita ng jacket. May jacket ka na Mami Bane. Ayan, nagmami na tuloy ako sa iyo, Bane, oh. Ayan, meron ka ng jacket. Ayan guys, magbabaan kayo ng bahay ko dyan at magtikitan guys. Meron tayong mga pumasok na hindi nyo kakilala. Katulad na lang ito si Sino? si Mami Jals Bukidnon Vlog. Ayan Mami Jals, mag-iwan po kayo mag-ano pala kayo, magbaba ng bahay at mag-iwan po ng tamang bakas na naaayon sa video guys ha. Para wag naman po tayong masayang pag nagtikitan, di ba? Ayan, nagbaba na rin ng bahay si Salon Vlog at si Sis Vanellope's dad. Ayan guys, tikitan nyo naman po sila at mag-iwan na po ng tamang bakas. Hahaha, sure po host. Thank you so much sa iyo, Sis Vane. Abi ko buot ka na, di ko 25 channel. Shout Oy, diin out ka sa na inyo lahat. Diin Ate ka Noy, na Kuya may saglit Dikoy. lang ako Ang daya kasi ninyo ha. matutulog ako. Kayo lang nagsisiki akyatan. Ako hindi nyo inaakyatan dito ha. Ayan, Madam Lenny from Lenny Jane. Patamsak po premiere later, Madam. Salamat, Mamwa. Sige, ibaba mo dito, Sis Bane, yung mo, yung premiere mo. Premiere ba yan ang binaba mo? Ayan, mega love shout out sa iyo, Selena Park. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw sa bahay ni Lucia. Si Selena Park, maraming salamat sa iyong patamsak dyan. Ayan, Selena Park, shout out to you from Vanellope's dad. Ayan, nag-sticker na si Sis Vanellope. Ay, ara ka dagali Lenny from Digoy 25 channel. Oo, ari kami di, mga Ilongga. Ayan guys, ayan. Hello, Vanellope's dad from Selena Park. Ayan, nagpa-heart na si Sis Vanellope. Si Selena Park, yahoo, from Kuya Digoy 25 channel. Opo. Shout out. Ayan, mega love shout out sa iyo, Riza Jean Ploma. Ayan, Riza Jean Ploma, Shout out sa magbaba ka ng inyo bahay lahat. mo at mangisda ka dyan. Ano te? Streaming. Di ba maingay yung music ko? Hindi naman, Ate Noy, pero nahihiya talaga ako sa pagmumukha ko. Kasi ang haba ng Bakit? card ko. Paano Sobrang naman kasi haggard ko. kakagising mo tapos umakyat ka dito, baliw. Magpaganda ka muna bago ka umakyat. Hindi ka mo kakagising, Tiktusan mo matutulog na pa yan. lang kamo ako. Ayan, mega love shout out po to my 10 million viewers in the house. Maraming salamat po sa iyong pagdalaw sa kay Mag-i-sleep pa host. lang ako. Oo. Pumuntahan lang kita sa Ayan, dito. shout out. Ayan, Boss Dicoy from Vanellope's dad. Hello, Brad Dicoy from Selena Park.
Nakapaglaba ka na ba ng brief mo, Boss Dikoy? Hahaha, natawa talaga ako yan sa brief talaga na hinubad ni kagabi ni Kuya Dikoy eh. Dumaan lang konti, host from Reza Jane Ploma. Maraming salamat sa iyo, Reza Jane Ploma, sa pagdaan. Pero pwede kang bumaba ng iyong bahay, magbaba ng bahay para matikitan ka nila at mag-iwan lang po ng tamang bakas na naaayon sa video para naman po balikan po kayo niyan mamaya. At ang mga pinababa din po ni Night Food, puntahan nyo po at mag-iwan lang po ng tamang bakas. Ayan, ba't mahiya ka? Kami na mag-adjust. Hehehe. Te, wag ka daw mahiya. Sila na daw mag-a-adjust para sa'yo, Char. Ganun ba Ayan, Madam, yun? buutan na ako from Decoy 25 Channel. Ayan, Sorry ayan. kasi Akyat talagang po ang gustong grabe. magyat. Alam niyo yung Kakagising lang yan haggard-haggard. kasi ng aking co-host, guys. Mabait siya ng aking co-host. Siya po ang aking, tikitan niyo po yan si co-host. Yan po ang aking super chatter. Hindi po talaga kagigising. Matutulog pa lang po talaga ako from night duty. Ay, matutulog pa lang pala siya, guys. Oo, kaya Kasi sobrang pag haggard umaga, gising yan siya, gawa nga na may pasyente siyang binabantayan. sa gabi. Buutan kong tulog from Banelo Pista. Uy, taga-diin gani ka, Bane? Taga-diin ka gani, sis Bane? Ako taga Mandurriao na bais ko, Bane. Di sino ganito nga baldoong ka? Ikaw to, Bane? Wow. Ayan, nagbabaak guys ako ng bahay, guys, ha? Kung gusto nyo umakyat, akyat lang kayo. Ayan. Akyat kayo guys. Samahan niyo si Madam Noemi dito sa taas. At ako'y matutulog na. Baka humilik ako dito mamaya. Akala ko kakanta ka. Kumanta ka muna kahit lang, 2 kanta lang. Sige na. Ano bang kakantahin ko? Hindi ko alam. Paus pa Mag-bluetooth ka naman na ako lang. Ate Noemi. Ito Sige, ito naman, na oh. lang. Kanta ka kahit 2 bago ka bumaba. Kasi guys, wala pa talagang tulog yan si Hindi ang naman, di ating ba, co-host. pag yung walang tugtog, hindi naman ikaw makapiright. Makaka-copyright nga ako pag may tugtog. Kaya nga walang ang Di, tugtog, di kailangan ba? mag-bluetooth ka na lang. Mag-bluetooth ka na lang tapos mag-acapella ka, ganun. Ayan, Iloilo. Maganda ka naman po, co-host. Pakita ka na. Maganda ka naman daw po. Uy, Ate Lidinpe, magpakita ka daw kasi maganda ka naman. Sa Marriott lang kami ayun niya. Sa Marriott lang kami ayun niya. Medyo hindi ko gid nakilala gid ang bilog na Mandurriao Saan ba banda yung pero ganda ko? basta lapitanay lang kita ah. Kung lapit ka ayon sa airport sa una nga I daan. gotta keep trying, gotta keep my head up high. Hala, yung There's always be a killer mountain. Ayan. I'm always Welcome po gonna natin be si Risa out Jean you. Ploma. Always Medyo gotta be mahina ang signal out niya to guys. battle. Sometimes I gotta love to lose. And about how fast I get there. And about what's waiting for the other side. It's the climb. The struggle's busy, the chance is taking. Sometimes might knock me down, but I'm not breaking. I'm not no way. But these are moments that I'm gonna remember most, yeah. And I gotta keep strong. Just keep pushing on. Yes. There's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be another battle. Sometimes I'm gonna have to lose. And about how fast I get there. And about what's waiting on the other side. It's a climb. Yeah. O, di ba? Ayan. Puyat na nga ako, pinakanta pa ako Diba? ni Ganda. Tinoy Mi.
O, 'di ba ganda ng boses ng ating co-host 'no, 'di ba guys? Ayan, mega shoutout sa Coke Channel TV. Kahit Hello, hello pinipigitan ko Noemi na. from OFW, Africa and There's Middle always East. gonna be Ayan, welcome, welcome sa another iyong night. channel. Always gonna Binigyan na be kita ng jacket, puwede ka na magbaba ng another. iyong Always bahay. gonna be love to a bottle. Sometimes you're gonna have to lose in a miles together. And about what's to give the other side. It's the ground. Yeah, yeah. Keep moving, keep climbing, keep your faith, baby. It's all about the climb. Keep your faith, keep your faith. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Daddy Bell Zinabi. Harang ako. Salamat sa Daddy Bell sa iyong paharang diyan. Ano, okay Thank you na so much. tinimik? Pwede na ako matulog? Kawawa naman 'to si co-host. Sige, ate, maraming salamat Ate Lady in Pain. Ayan guys, pasensya na kayo kay co-host kasi matutulog pa lang siya guys, wala pa siyang tulog. Sana kung gabi sana ako magla-live, magi-guest siya sana at magkantahan kaming dalawa kaso ako naman yung problema mamaya, hindi ako makapag-edit. Ayan, so ayan, magpapaalam na ako sa inyo guys. My God. Sige, matulog ka na, te. Bye-bye. Ingat kayong lahat and God Thank you, bless. Lady and Bye, Ate Pain. Noemi. Salamat sa pag-akyat. Bye-bye. Matulog ka na diyan. Ayan guys, pasensya na kayo guys, hindi pa kasi yun nakakatulog guys, gawa nga ng may pasyente siya kaya ayun, maaga yung tulog niya. Ayan, mega love shoutout sa iyo ulit, Daddy Bill. Salamat sa pagdalaw sa bahay ni host Daddy Bill. Ayan, Daddy Bill, magbaba ka ng iyong bahay Daddy Bill para para madikitan ka diyan nila Daddy Bill. Ayan, andiyan pa rin si Sis Bane. Ayan. Uy, samahan niyo naman ako dito guys, wala akong kasama. Kuya Dikoy, busy ka ba Kuya Dikoy? Ayan, andiyan na si Kuya Dikoy, nag-BG-BG. Thank you so much sa'yo, Kuya Dikoy. P-Salon Vlog, shout out from Reza Jane Ploma. Uy, Reza Jane, umakyat ka pero nagbaba ka, mahina yung signal mo yata, Reza Jane, 'no? Sayang. Ayan, pakain ko pa alaga ko from Sisning Lobby 08 Vlog. Uy, Sisning, umakyat ka dito, Sisning. Ayan, Banelope, done all na kita pabalik from P-Salon Vlog. Ayan, guys. Ayan, Sis Bane, balikan mo na si Mami P-Salon Vlog at legit na legit po yan. Ayan. Ayan, mega love shoutout po sa ating kaibigan na si J-Lo Surly. Tama ba, Surly? Tamsak po. Maraming salamat sa iyong patamsak dyan, Ate J-Lo. Mag-ati ako sa'yo kasi bakang medyo matanda ka sa akin. Charot. Newbie here. Ayan, bigyan kita ng jacket, Ate J-Lo. Ayan, may jacket ka na Ate J-Lo. Thank you so much sa pagdalaw kay host Ate J-Lo. Ayan, nagbaba na po ng bahay si Riza Jane Cloma. Ayan guys, pabalikan na lang po ang mga nadikitan ni Riza Jane. Ayan guys, pwede nyo rin dikitan yan guys ang mga pinababa ni Nightfoot guys at napaka-legit po yan sila guys. Ayan, Banelope sa premier tapos na at dilaan pa Bane, ikaw na bahala. Ayan, nadilaan na daw ni, talagang dila talaga Daddy Bill. So ayan, meron po tayong guest. O sige. Saan ka na Sisning? Di kita makita Sisning. Naka-off yung cam mo Sisning. I-on mo muna yung mic mo Sisning. Ayan. Sana nga ako nagbabasa. Exit muna ako host, baka hindi kayo busy. Every 6 AM po may LS po ako. 6 AM ng oras, yan, Pinas time or ano?
ibang time. Ayan, shout out po from Ate J. Loserly. Ito po bahay ko, hehehe. Ayan, nagbaba po ng bahay si Ate J. Lo. Ayan, pakipuntahan na lang po. Ayan, tikita na kita dito, host ha. Sige, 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 Ate J. Lo. Salamat. Nababasa ko nga yung ano mo, sisning. Ayan na. Sige, sige. Nakakaloka ka talaga, sisning. Ako yung nawawala sa aking live. Ayan, welcome, welcome po sa ating... Oh, kita mo, bumaba na naman siya. Ano ba, sisning? Anong pinagagawa mo dyan, sisning? Ayan, dikitan na kita dito, host ha. Maraming salamat, Ate J-Lo, sa iyong pagdikit kay host. Ayan. Ayan, si Dikoy, si Kuya Dikoy 25 channel. Kuya Dikoy, naglo-loading ako. Gawa nga nitong umaakyat si Sisney. Wala naman siya. Ayan, ano po ito, Ate J-Lo? Wagaw po. Ikot ng ikot, Mami J-Lo. Wahahaha. Oo, umiikot. Sisning, ano ka ba? Di ako makapasok. Oo, nawawala nga ako sa ginagawa mo. Anong pinagagawa mo dyan? Ayan. Nag-ikot-ikot ako, guys, kasi tinatry ni Sisning umakyat. Ako yung nalalaglag, kaya umiikot ako. Ayan, thank you so much, Daddy Bill, sa iyong pa-BG-BG kay host. Hello, Mami, kamusta tayo dyan? From Belly Zinabi. Okay, okay naman, Daddy Bill. Nagkakapi ang host natin. Ito, oh, kapi tayo. Di ako makapasok. Natawa tuloy si Ate J-Lo. Ayan, bakit hindi ka makapasok? Oo nga, tinatry ko nga na ano pa. Hindi. Excuse me. Nakapasok ka na sana, biglang pag, ano ko sa'yo, bumaba ka din agad. Ayan, J-Lo Shirley, Madam, shout out. Ayan, from Ning Love is 08 Vlog. Ayan, mega mega love shout out sa'yo, Adayot Vlogs. Binigyan na kita ng jacket, tamsak na po at dikit na po. Maraming salamat sa iyong patamsak at dikit, Adayot Vlogs. Hello po sa lahat dito. Maganda po talaga kung punta po kayo sa aking mga video, doon po kayo magdikit kahit manood lang po kayo ng 1 minute video bago po ninyo tikitan, kalimbangin si host. Kasi pag dito po sa mga live stream, parang baka maano lang, sayang baka ma-spam po tayo. Ayan, mega shoutout sa lahat from Ning Lobby 08 Vlog. Hahaha, dila talaga. Oo, ganyan talaga magsalita si Daddy Belly, Sisning, talagang dilaan. Instead na dikitan, dilaan yung sa kanya. Kaya siguro natawa to si Ate J-Lo. Aray ko. Ayan guys, wag na kayong mag-ano sa aking, guys, sa aking, ayan, kailan ka pa na mo ni host? Nung August pa po, Ate J-Lo. Ayan, maraming salamat sa iyo, Adayot Vlog, sa yung pag-GPG dyan. Hindi, madam, alternate kami ni host mag-LS kasi parehas ang time namin. Oo, Ate J-Lo, alternate kami ni Sisning kasi gawa nga ng, actually talaga guys, ito talaga ang oras na LS ni Sisning. Kaso, gawa nga ng, tawag nito, ang LS ko naman talaga is 6 PM ng Saudi time. Kaso hindi ako nakakapag-LS gawa nga ng maingay ang mga alaga ko pag andito. Pero pag umaga dito sa amin, tulog pa yung mga alaga ko katulad ngayon. Kaya ayan, sabi ko sana tawag dito, mag-alternate na lang kami ni Sisneng. Maraming salamat sa iyo, Sisneng, kasi na okay naman yung pag-uusap namin ni Sisneng. Salamat, Sisneng. Ayan. Saan ba ako nagbabasa? Ayan, salamat sis from Adayot Vlogs. Welcome, welcome to you sis. Ayan, nandyan pa rin si sis Lini Jane. Ayan, nag-BG-BG lang dyan si Kuya Dikoy 25 channel. Ayan, iwan ako baka sa pelikula mo sis. Salamat sis Adayot Vlogs. Basta mag-iwan lang po kayo ng tamang bakas para mabalikan ko po kayo mamaya pagkatapos ninyong pagkatapos ko po mag-live. Ayan, J-Lo Shirley, tapos na sa'yo, ma'am. Nadilaan na kita from Belly Zinabi. Ayan, nadikitan ka na daw po ni Daddy Belly.
Ate J-Lo. Ayan, mag-iwan lang po kayo ng tamang bakas na naaayon sa video at guys, manood muna kayo guys ng kahit 1 minute video kasi nasasayang din. Kasi katulad nito 'pag pumupunta kayo sa mga live streaming, tawag nito, nai-spam lang siya, gano'n. Kaya ganyan ako ng labi ko guys kasi nagbabalat siya. So ayan guys 'no. Okay host, thank you sis Ning sa iyong okay na naging mag-alternate-alternate tayo ng live stream. Ayan, padikit naman po sa singer namin. Thanks. Ayan, dikitan daw po ninyo ang singer ni Lenny Jane. Ayan, si Batang Ala A Channel. Ayan, dikitan nyo guys. Sus, ba't ngayon ka pa talaga tumawag? Eh, oo ah, oo ah. Mas inalipat na nasa kay Tidugay na mag-ano, pala mo, lumalipaton na tata na. Ayan, akyat muna kayo guys. Akyatan nyo naman si host para merong magbasa ng may katawagan lang si host. Teka, kamusta ka muna? Sino wala kang hatagang? Kain muna tayo guys. Pinibara ka naman. Oo.
The punch is still running in one second. Yun. Ayan, maraming salamat, Oh, sige, sige. Tsaka lang. Ayan, maraming salamat yung Kuya Tikoy sa pabibibili dyan. Ate J-Lo, thank you so much. Ayan, dan sa bahay mo, Belly Zinabi. Hala, hindi ko to si Sneng Lobis, hindi mo pa talaga natikitan si Daddy Bill. Ayan, wala harang host. Meron yan si Sneng. Refresh mo lang. Ayan, mega love shoutout po sa aking 4 million viewers in the house. Maraming salamat po. Di ako umaalis sa ati ha, from Lenny Jane. Salamat sis Lenny Jane sa iyong pagbigay-bigigan kay host. Medyo maingay ba yung aking music? Ano ba yung favorite song mo, Sis Lenny Jane, ano bang favorite song mo? Dali, kantahan kita. Uy, Daddy Belly, umakyat ka nga dito, Daddy Bell. Ayan, busy lang ako host, pero naka-play ka pa rin from Mami Faye Salon Vlog. Thank you so much sa iyo, Mami Faye. Thank you sa pagpamsa kay host. From Belly sinabi, oops, bakit oops? Ano yun, Daddy Bell? Di ko alam, ate. di mo alam yung mga favorite song mo, Sis Lenny? Yung totoo, Sis Lenny.
Hoy, dila, ipod ko ninyo ha, para sabay-sabay tayo pataas. From Belly sinabi. Magbaba ka ng bahay mo ulit, Daddy Bill. Ayan, Mami, dito lang ako ha, from Daddy Bill sinabi. Salamat sa iyo, Daddy Bill. Mami Noemi, kantahin mo simple lang by Mystica. Anong simple? Sinong kumakanta yan, Mami Pe? I-search natin. Simple lang by Mystica? Tingnan natin kung kaya ko, Mami Bill, ha? Ayan, salamat, Sis Bane, sa iyong oops dyan kay host. Ayan, guys, Daddy Bell, dikitan mo na rin si Sis Bane. Ay, ito pala ang kanta na to, Mami Pe. Kantahin ko yan mamaya, panuorin ko. Host, kain muna ako. Sige, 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 itwell sisning. Iba na lang, Mami Fe. Ayokong kantahin. Sarap-sarap ng kanta ko, tapos yung amo ko biglang, kantahan ko kayo, guys. Pero tapusin muna natin yung pray nila dito. Kasi pag kumanta tayo, bye po. Uy, saan ka pupunta, Sis Bane? Mag-iingat ka ha, Sis Bane. Hulog ng langit. Hulog ng langit. Sige, sige. Lumang kanta lang, ate. Sige, sige, sige. Kantahin natin mamaya yan. Ito muna kantahin ko para sa inyo, guys. Wala naman akong ginagawa dito, hindi mag-videoke na lang ako dito, di ba? I like your eyes, you look away when you pretend not to care. I like the dimples on the corner of the smile that you wear. I like you more, the world may know, but don't be scared. 'Cause I'm falling deeper, baby, be prepared. I like your shirt, I like your fingers, love the way that you smell. To be your favorite jacket, just so I could always be near. I love you for so long, sometimes it's hard to bear. But after all this time, I hope you wait and see. Love you every minute, every second. Love you everywhere and any moment. Always and forever, I know I can't wait you, 'cause baby, you're the one. I don't know how. I love you till the loss of snow disappears. Love you till a rainy day becomes clear. Never knew a love like this. Now I can't let go. I'm in love with you, and now you know. Ayan, mega love shoutout to you, Juzelin27 Vlog. Bagong dikit, tamsakdan, salamat. Nagtutupi pa ako.
I like the way you try so hard when you play ball with your friends. I like the way you hit the nose on every song you're shining. I love the little things like when you run nowhere. I catch you steal a glance and smile so perfectly. Though sometimes when life brings me down, you're the cure, my love. And a bad rainy day, you take all the worries away. Hey, love you every minute, every second. Love you everywhere and any moment. Always and forever, I know. I can't wait you 'cause baby, you're the one. I don't know how. In a world devoid of life, you bring color. In your eyes, I see the light, my future. Always and forever, I know. Baby, you're with you, and now you know. Now I know host. Hehe. I love that song. Thank you so much, Sis Bane. Ma'am J-Lo, thumbs up down sa premiere mo from Jocelyn27 Vlog. Ayan. Thank you so much. Now I know host. Hihi. Ano na ba yung next song nun? Hulog ng Langit? Ano ba yung kanina, Sis Lenny Jane? Hulog ng Langit. Ayan, Bane Lopez, antayin kita sa bahay ko. Salamat hanggang bukas from Belly Sinabi. Ayan guys, nadikita na kayo ni Daddy Belly guys. Pabalik na lang po ha. Ayan, this song is requested ni Sis Lenny Jane. Lahat ay gagawin para sa'yo. Ganyan ang alay na pag-ibig ko. Kahit ang dagat ay aking tatawirin, ang ulap may aking aabutin, sa'yo'y walang hindi kayang gawin. Langit ang alay na pag-ibig mo. Wala na ngang mahihiling ako. Umasa kang laging ikaw ang siyang mamahalin. Sa isip, sa puso at sa damdamin, ayokong mawalay ka pa sa'kin. Ikaw ang hulog ng langit, ikaw ang aking pag-ibig, ikaw ang katuparan dito sa aking daigdig. Ikaw sa akin ang bituin, walang kupas ang ningning, ligaya kang walang hanggan, ako'y sa'yo at ika'y para sa'kin. Langit ang alay na pag-ibig mo. Wala na ngang mahihiling ako. Umasa kang laging ikaw ang siyang mamahalin. Sa isip, sa puso at sa damdamin, ayokong mawalay ka pa sa'kin. Alam nyo guys, mahirap kumanta ng nakaupo sa totoo lang. Ayan na, pinagbigyan na kita, Sis Lenny Jane. Huwag lang natin tapusin, baka masipa tayo ni Lolong. Ayan, Ma'am J-Lo, thumbs up done sa premiere mo. Ayan, saan na ba ako?
Ayan, J. Luzerly, antayin kita sa bahay ko hanggang bukas. Salamat. Harang mami, sarap-sarap. From Daddy Belly sinabi. Salamat, Daddy Bell, ha, sa iyong paharang dyan kay host. Thank you so much. Dito lang ako, mami, ha. Tambay at mang sila na din. Ano? Mang isda na din. Ganon. Ayan, Belly sinabi. Nasuglian na po kita from J. Luzerly. Ayan, may kalaw shoutout sa lahat. Ikot-ikot lang ako, host. Ang galing naman from Selena Park. Mag-request ka, Selena Park. Mag-request kayo, guys. Basta kaya ko lang kantahan ko kayo. Ayan, Ning Louis08 Vlog na tamsak na from Belly Sinabi. Salamat sa inyo. Ayan, mega love shoutout po to my 7 million viewers in the house. Thank you so much for coming, guys. Ganito lang kasi ako minsan, guys. Kahit minsan, guys, hindi ako nagla-live. Pag gusto kong mag-videoke, nagbi-videoke lang ako mag-isa. Ayan, salamat, J-Lo from Belly Sinabi. Kanta ako pero hindi ko lang tinatapos kasi baka masipa tayo ni Lolo pag tapusin yung kanta. Diba? Wala ka ba kayong trabaho, ano, Daddy Bill? Daddy Bill, ibig gusto mo umakyat, Daddy Bill? Magchikahan tayo dito. Ano nangyari? Lagas ko, 6 agad. Ayon. Ito, Mami Fee. Yung pagdikit, kailangan, dikitan mo muna, bago ka magdikit, panuorin mo muna yung video ng 1 minute video. Halimbawa, pumunta ka dito sa aking live stream, huwag ka ditong magdikit, humanap ka ng ano, ng video na doon ka didikit na panoorin mo ng ano, 1 minute kasi pareho tayong malalagasan, hindi lang po ikaw. Halimbawa ako, dinikitan mo ng hindi maayos, pareho tayong maglagas dalawa. Kada baba ako ng bahay, lagas isa. At ito guys, ang gawin natin, i-search natin sa ating bahay ang pangalan ng didikitan natin. Halimbawa, nagbaba sila dito ng bahay, Mami Fe, wag mong i-open yan. Puntahan mo manual by manual. Puntahan mo yung bahay niya, i-search mo. Kasi talagang malalagasan ka. Ganyan kasi ngayon ang yung rules ni Lolo. Nag-iba na talaga ngayon, guys. Kaya sana naman sa mga lahat ng didikit at magdidikit din, puntahan lang po natin yung bahay, isi-search ang pangalan. Kada baba ko ng bahay, lagas isa. Ayan, mas mainam na manual to manual muna tayo guys magdikit. Kasi talagang iba ngayon yung ano ni Lolo. Ayun tuloy lumamig na yung kape ko. Here we stand today, like we always dreamed, starting out our life together. Light is in your eyes, love is in our hearts. I can't believe you're really mine forever.
Been rehearsing for this moment all my life. So don't act surprised if the feeling starts to carry me away. On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word that I say on this day. Ngayon lang to, kagabi wala naman. Not so long ago, this earth was just a field and cold and lonely space without you. Now everything's alive, now everything's rebuilt, and the story of my life is all about you. So if you feel the cold winds blowing through your nights, I will shelter you. I'm forever here to chase your fears away. On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word I say on this day. Baka hindi mo lang namalayan, Mami Pe, na nalagasan ka na. Kasi ngayon, bali-balita naman, kailangan ang pagdikit is manual to manual. Kailangan i-search mo doon sa talagang sa bahay mo ang pangalan. Halimbawa, yung pangalan ko, i-search mo doon sa talaga sa bahay mo na Noemi Competitive Lab, ganun. Hindi yung dito na pag bumaba ng link kasi talagang malalagasan ka. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Maria Salome Vlog. Hello sis, maraming salamat sa pagdalaw sa bahay ni Sis Maria Salome. Kamusta ka na sis Maria Salome? Nagbibideo okay lang ako dito sis Maria Salome. Walang magawa sis Maria Salome, di magbideo okay. What if I never knew? What if I never found you? I'll never have this feeling in my heart. How did this come to be? I don't know how you found me, but from the moment I saw you, deep inside my heart I knew, baby, you're my destiny. You and I were meant to be with all my heart and soul. Sawiwas ka ba, Pok? Mapi sawiwas ka? Ana siya pa? Hada jidid. Na, bis, kida, kwayis. Kalas. Kwayis, hada. Mapi kwayis. Ayun, naakyat si Sisneng. Saglit, Sisneng, ha? Forever was just a word, something I'd only heard of that. But now you're always there for me,
When you say forever, I believe, baby, you're my destiny. You and I were meant to be. With all my heart and soul, I give my love to have and hold. And as far as I can see, you were always meant to be my destiny. Ayan na ang hagdan mo, Sis Neng. Maraming salamat sa iyong patamsak dyan, Sis Maria Salome. Ayan. Welcome po natin ang ating co-host na si Sis Neng. Ba't na ganun Kumusta, sa Sis akin? Oh, Neng? nagaganon-ganon. Ha? Ayan, mukha ko. Ano nangyari? Ang butsi mo ay. Buang. Sa imo guro na nga ano. Kasi maging Oh, pindot kada nga ano. Oh, wala. Wisit. ano na yung imo, bra? Nga na Sis Neng yung pang pindot mo sa iyo. Ang butin. Kaon ta. Talaga yan. Nabutaw kagad na Sis Neng mo. Yung diyan mo nag-ano na iya. Nano mo na imong kameraman. Salamat Sis Maria Salome sa iyong patangsak dyan. Ayan, maraming salamat at andyan pa rin si Daddy Bell. Pinaka-oras LS mo. Ano lang, ma'am, i-close ko lang siya ng 2 hours. Ano pa eh, ano pa, 16 minutes. Ano yun? Ha, ha, ha. Sis Neng, natawa tuloy si Sis Maria Salome sa iyong kamera. Dami ang Ewan ko anong ginawa niya sa kanyang kamera, Sis Maria. what? Nabutaw kagad la Sis Neng. Nung ginapagkikita Wala ka sa balo iyong ang awa ang gahulag-hulag oh. Gahulag-hulag Ano siya. pa? Gahulag-hulag. Sige lang, Gahulag. bay lang Nakaon. Dugalingin, kalain. manuhulo ko sa tanaw, Sis Neng. Nakaon gani ko. Ako ka pangape ko, wala na tapos ang kape ko, nagtugnaw ng kape ko. Mga Namit 10 na may kilwa. bulad. May bulad Ay, uoy ka namit. Kanina ka pa sis. Oo, Sis Maria Salome, kanina pa ako, mag 2 hours na ako, pero ano pa, mga 16 minutes pa bago mag 2 hours. Gusto mo mag-entra dito sa entrahan ko nga si Tose? Damo kami dito, tag 40 City kami kabilog. Abaw? Pila ka bilog ng SS? May VPN siya. Anom lang. May VPN siya, Denmark. Sa ano lang sa... naman? Okay to sa gintuan ko nga isa nga kalisod-lisod. Wala ko pa to nga ano, isa to nga. Wala ko pa to isa na ano na imbitahan tong kay Kwan. Tong kay Marho Pilo. Hindi ako to. Pila na to kadlaw. Stick to abi sang ilang ano. Thank you so much. Thank you so much sa iyong member na naman dyan ulit, Sis Maria Salome. Ala, bakit tapos na ba yung member mo, Sis Maria Salome? Hindi talaga ako nakakabawi kay Sis Maria Salome. Minsan lang din nagla-live. Salamat sa iyong pa-member, Sis Maria Salome Vlog. Ayan guys, dikitan naman natin si Sis Maria Salome Vlog. Daddy Bell, hindi mo pa to dikit si Maria Salome. O Sis Neng, baka hindi mo pa to dikit si Sis Maria Salome. Hindi pa nga. Sabihin mo mag-iwan na ng bakas. Nandito ako sa'yo eh. Yan ang ipanaog ko yung balay. Kita mo Sis Neng ang ginaobra, sis. Sis Neng, kita mo, gina-type ko lang imong halanan, tawabla kay magwa imo balay. Wala. Ang ako naging himo, wala epekto. Wala nag-effect. Renew lang muna sis pag sumahod na tayo sa YT level na yan ha. Oo nga sis Ning oo nga sis sis tawag nito. Sis Maria Salome. Pila na kasi mana ang imong nga pin nga nag-ano? Ang pin ko?
Eh, di 2 months na. 2 months na ang pin mo? Kaya nga, ano yun eh, kasali daw yun sa ano eh. Pag namuni ka, kasali na daw yun eh. 4 months lang daw yun, hanggang 4 months lang daw yun, host. Yung join? Hindi, yung sa pin, kailangan na after hanggang 4 months, ma-apply mo na yung pin mo kasi pag hindi mo ma-apply yung pin mo, mawawala yung ads mo ulit. Mawawala yun. Ay, Matatanggal. ganun yun. 4 months lang daw yun. Patingnan ko pa sa kapatid ko sa ano, sa katapusan, doon sa post office. Wala, hindi pa naman na ano eh. Kasi sabi dito sa ano sa akin 3 weeks daw, 3 weeks. 3 Patingnan ko weeks. doon next week. After 3 weeks patingnan ko doon sa post office. Pag wala, Malapit ka na pwede ka sumahod. daw Hindi pa ano, Sis Maria Salome. Di pa, hindi ko pa nga naano yung PIN ko. Kasi nag-email na sa akin na andan na daw yung PIN ko. Di sabi ni Sis Jen, ano pa daw yan, mga 4 weeks. So wala pang 4 weeks. Katapusan pa ang 4 weeks ko eh. Si Sis Salome, Ikaw ano Maria na, Salome, muni na bakit rin? ano, hindi ka na masyadong nagla-livestream, sis? Muni na siya? Oo, muni na rin to. Nakasahod na siya? Wala pa PIN mo, sis. Wala pa PIN ko, sis. Wala pa Papatingnan ko. din. Ikaw, sis Maria Salome, dumating na ba yung PIN mo, sis? Dumating na pin niya? Tinatanong ko pa, ako pasilip ko bukas sa kapatid ko. Oo, sis Maria, pasilip daw niya. Hmm. Nagluluko ang aking ano. Saka na uli ako magpa-member sa'yo pag may ano na ako. Ang laki ng utang ko sa load dito. Sobra mag Baka 3,000 nasa ang utang post ko sa load office dito. lang. Oo nga, sis Maria Salome, patingnan ko na nga yun sa kapatid ko siguro. Puro kapatid natin lahat yung nag-aasikaso, no? Kawawa naman yung ating mga kapatid. Ako yung Ako kapatid anak ko, ko, buntis pa naman yun. Yung pag asawa na lang nakasahod niya siya, yung ano. pag nakasahod mo, bigyan mo. Oo naman. Buti pa nga si ano, si Maria Salome, si ano ba, si Kuya Samar. Oo, di ba? Siguro makakasahod na yun, malapit na makasahod yun. Na-apply niya ng PIN number niya. Oo, Hello, na-apply na niya. Hello, sis Maria Salome. Mega shoutout sa'yo, sis. Sis, tikitan mo ako, sis. Balikan lang kita, sis. Iwan ko lang ng baka, sis. Saan ba si sis Salome? Nasa Pinas siya. Ay, nasa Pinas. Baba nga ako ng bahay mo, Sis Maria Salome. Isi-settings ko nga to na para mababa ko yung bahay ni Sis Maria Salome. Sa Pinas ba naka-address sa'yo, sis? Oo, sa Pinas, sis, naka-address. Nilagay ko nga talaga yung address ko eh, kasi sabi ko, baka i-deliver na lang yun sa bahay. Hanggang ngayon, wala pa naman sa bagay, magti 3 weeks pa lang naman. Wala ka bang kunting video, Sis Maria Salome? Stream din to Nandito eh. sa labas yung alaga ko natulog. Hmm. Bukas ikaw naman mag-LS, ano, listening? Ako naman, Ako naman, tas ikaw Ito na mo naman. naman ibababa. Natamad nga ako kanina ano sis, mag ano, mag-LS. Sabi ko lang, nakaschedule pa naman kasi in-schedule ko na yan kagabi. Para sabi ko pagka bukas, open ko na lang. Parang ang sarap pa talaga sis matulog kanina. Ayan, binaba ko ang bahay ni Sis Maria Salome Vlog. Uy sis, ay, baliw to si Sis Ning. Oh. Nakibot ko, wala na siya gali. Gayaw-yaw lang ko di Sis Ning.
Nahulog. Abi ko, nahulog. Abi ko gani, nagano, gagayaw-yaw lang ko, di wala ka nagali. Ayong. Kakaliwat sis. Ayan guys, pinaba ko yung bahay ni Sis Maria Salome Vlog. Nahulog ako kasi nagpunta ako ng ano, CR, walang net Ano na dito. kis ano? Ang isa ko kasilpon, hindi makaakyat sa StreamYard. Naahaw. Basi Ambot may na, ano ka sa lang ta pa sa settings kay ini gani ang StreamYard ko sis, ang San Otto hindi ko na mausar. Karon nag-ano ko nag-login ko liwat. Gin-login kong ninja ko. Ari Sis man. ning, Mm, do wala man halimbawa di ba la nag-live ko subong. Tapos ang mm. akon nga ninja, i-play ko ang akon nga harang. Do Hindi wala daw man na, naga wala ano, daw. do wala man naga ano sis. Wala daw na, hindi Pwede daw na? na. Hindi daw. Wala Hindi na daw daw? na sang epic. Oo. Hindi na para sa O una sa gani? WH silang na epic. Alam, Ni may ka wala pa, ko no? na lang, Malapit ka na. ginaskip ko na lang dayon kay wala man gyapon epic. May ka pa, malapit na mag 100 ang imong revenue. O ikaw pila ano na? Ako na Hindi. revenue mo? Wala. Wala. Ay nagnubo gani sis. Nagnubo. Net Pila? gani ko nagnubo. Nag-ano na lang nag 49. Ay, Nagnubo sus, isa. pagamay lang sang lubo iya. Uy, anong kagamay kay ti ano mo man na tawag ni, hindi mo na madali-dali dayon makuha ano. Tapos Gani. natingala ko Wala. subong sis ning nga may ginaintrahan man ko nga mga situsi nga wala siya gataas. Kasi wala pa na ano. Kasi Wala wala pa pa. siya na-update. Mm. Imposible kasi ano pa isang Webes, Bernes, Sabado, Domingo, Lunes, Pasubong. Diba, O, si wala pa na place ang mga ka-open mo, wala pa Webes, nila Lunes, na ano. Sabado, Domingo, Lunes, sala, Wala pa 5 nila. days. Tapos, Basi wala pa kagapon, nga natapos nila, wala pa nila na ano. tapos na kami to sa ano, bago na gani. Ano man, basi budol. Ambot. Basi budol. O, gagid. Amo gani lang sa amon dito nga si Tosi, hindi kami ya Uy, sinsang ano ya, may balaan mo ara na kami ya ginasindan nga kwan. Nga Uy, kami balaan lang mo. yang kasindya. Balaan mo sis, inang ano da, may ara. Subong mo, may ara sa isa ko ka GC na ano nga tawag ni nagambal nga may ara kuno nga sila nga GC nga budol tanan kuno sis nga ato to gali do Hmm. nag ano sila bala nagtawag ni Kinsa. do nagambalanay sila Hmm. nga amo na nga basta mga budol muna mga ara to kuno sis mga bata pa kuno muna tapos ang nabalaan niya nagaling siya tapos nagpatindog siya sang GC. Dan dikit kay John Rick. Ayan, sige, magdikit ka lang sis Maria Salome. Balikan ka lang yan. Kasi ano pa yan, busy pa yan. Ano yan pamangkin niya ng ano ko, ng asawa ko. Busy pa yan sa module niya. Kain tayo sis Wala Maria ka Salome. Sis Ning, kaon ta. sige. Wala ka nag-share sang imong live sa kwan sa ano Again, ni sa ano ba ni tong group good naton tong distant friend. ay do wala ko nakita sa ano, do wala gimang ko kasensis kay nga asis. Nga amo na no, sa may messenger tabala sa kadamog nga nag-PM sa aton. Kadula no, Hindi. ang iban. Nadula. Mm. I-share na lang di ko sis. Di matapos ka naman, Mm. Sige lang. di Gusto ba? magtamsak lang sila. Dali lang. 4 minutes na lang ko sis. Di 4 Maluto minutes pa ka ko na balang lang. sis. Sino ayan man next live? Hala, dira sa kwan pa. Wala ka wala ka sang harang kay nakaisa lang ko nakaparang sa imo tong pagsulod ko. Hmm. Taka ka lang.
Tapos mangangakid ka naman sa akon nga wala ta kinarangan. Nga panumboy ka. Abala ko tunto kasi sa 8 ko hindi Hala, nakakatawa di kuya sis yahay nga 8 ko niya ka 8 ko maggampang sang harang niya nagharang lang sa sakon kaduha baw do ka raw. kain tayo sabi ni si Madam Jello sabi, "Sige Madam Jello, adi kita na kita sisming, sige Sis Maria balikan kita." Adlaw ko aga panumboy ang gaga niya. Boy Diyan na yan kay mangampang ano kami sa sa harang Lupay. tapos kaduha lang baw nami nga babae niyo nami ang tunog ya ba. Kain Kaya na tayo. kapag Sige, sige, napangutaan sige niyo Ate mo nga J-Lo. Salamat sa iyong harang mo pagkain. wala Kami ta harang. kumakain din dito. Kadlaw gid ko sang I-refresh mo or panumboy nga. mag-clear history ka, analysis. Ayan, mega Clear as shoutout sa clear. iyo, Pariente Rain Bagwis, tamsak kapatid. Maraming salamat sa iyong patamsak, Pariente. Ayan, Sis Maria Salome, baka hindi mo pa dikit si Pariente Rain Bagwis. Dikitan mo na siya. Legit na legit yan. Maraming squadron yan. Talagang babalikan ka. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Agnes Hatikor Ayan, Sargon. o Bakit hindi tingnan ka mo, nakajakit? nagpunta si Agnes. Nagpunta si Agnes kay ano ko gi-share. O, Kung diba? wala ko Celine gi-share, wala Jane, siya share mo. nag-Agnes. Ah. Agnes, Ayan, hello, maraming salamat, shoutout sa'yo, Sis Lenny Nes. Jane. Nandyan ka pa rin. Thank you so much. Ayan, harang pa po from Oh, Agnes Hatik. ayan na. Salamat sa iyo, Sis Agnes. May harang na kay gi-clear Harang na. history ko. Amo na akong kiss. Sino to kanina nagtudlo sa akon? Mando ikaw bala, di Lenny ba? Jean, Tuloy shoutout mo sa'yo, inyong Lenny history. Jean. Sa harang pa daw si Agnes. Ayan, guys. Di lang Puntahan niyo balay po ni ang Kuan bahay. Maria Salome. Sis Maria Salome, Ha? yung bahay mo saan? Kay Maria Salome. Ari, ako na lang mapanaog sa iya balay. Ibaba. O, ibaba. 4 minutes. Ini ang ano ko, 2 ang minutes sa ninja ko akon. ano, may kompetente 3 seasoning. Ay, Ayan, more than 4 hindi. minutes. Ang aking ano, Ay, mahaba ba sis ano, Agnes? Ganyan talaga yan pag bagong pasok ka, mahaba ang harang. Uy, nagulat nga ako sa naputol. harang mo sis. Ano yun? 4 minutes? Isang buong kanta talaga sis Ning. Okay din ah. Dikitan ko muna si si Maria Salome tapos Sige, dikitan ano mo. ko yung Ayan na, harang binaba ko natin. yung sa Noemi Competente 3 ko. Binaba ko yung bahay niya. Busy pa Tanggap ka mga ni ate, still groceries busy. Sige, and sige lang. Salamat foods. sis Lini Jane. Ayan guys, pag mga ganitong oras, pwede pa akong makaakyat kung may mag-live. Pero kung mga hapon na talaga gabi, hindi na ako makaakyat. Gawa nga ng maingay yung mga alaga ko dito. Ako at minsan na ako makaakyat kasi nagaparadyo alaga ako. Masipiyar Oh, tayo. ayan. Kahit nga Wow. Thank you so much. Sa iyo, Ate J-Lo Surly, sa iyong pa-super sticker dyan. wow. Salamat. Salamat, Ate J-Lo. Dan na kay Lady Ano yung chat Imping. dito? Sige, Sis Maria Salome. Salamat sa iyong paano dyan. Basta mag-iwan lang po ng tamang bakas at babalikan ko kayo ng aking mga ano dyan, mga binababa ni Night po. Thank you sa iyo ano ha, Ate J-Lo, sa iyong pa-super sticker. Super sticker. Dana kay Lady Yen. Ayan guys, dikitan naman natin. Ay, dikit na pala tayo dito eh. Ayan, Sis Maria Salome. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Islahanon Pilo, Tamsakdan, O ayan, pretty si host. Islahanon Pilo. Naku, Tingnan pretty mo. talaga Na ha. nakapunta ni Di ako si pretty Pilo ha. Islahanon. Nakapunta na si Oh, Pilo Islahanon maraming dito. salamat at Hello, nakapunta ka ng Pilo. Mega bahay ko, shout out. Islahanon Pilo. Hi, Pilo. Sabi sa akin ni Noemi, hindi, magkagrupo daw kayo sa isang grupo pero hindi man lang ka daw nakapunta sa bahay niya. Yun ang sabi sa Visit akin ka ni talaga, Sis Noemi. Neng. Yun, Talagang sabi kasi sinabi mo dito, Sis Neng. pinag-usapan na yan, sabi ni ni host Pilo. Salamat Ismosa ano kasi. Islahanon Pilo. Ang dami Uy naman guys, ng ibaba grocery. ko tong premiere ni Ate Jilo. Uy, Sis Ning, tamsakan mo na yung premiere ni Ate Jilo. Hindi po siguro.
Ayan, Grocery break time po. grocery. Ganon, sabi niya. Hmm. O, sinabi ko talaga yon. Di kasi, nagsi-share lang kami kasi ng ni Sis Ning. Tapos, sabi ko, di ba si Islahanon Pilo, Sis Ning? Gilibak Parang na sa ka-GC mo yan? Sabi ko, ka-GC ko kasi siya sa naman ngayon, sa isang Oo, GC, sabi ko. gilibak. Gilibak, nasad ko ninyo, wahaha. Dili, ingani man gud ni Pilo, nangutana man gud sa sa kuha si host, nga ingon siya nga, di ba sisling ka ng, di ba sa ka-GC na ninyo si si Pilo Islahanon? Ingon ako, oo nga naman, na ingon siya nga ka-GC daw pud ni host ikaw sa asa to, Bisdak, ano tong ang host, Bisdak? Unsa to sa host? Ang sa mami, daddy ni GC namon. Oh, tapos naingon siya nga, "Abi nimo sisning wala jud na siya kalakaw sa akong LS kanang si Pilo Islahanon." Mao nang iya ingon Pilo. Visit ka talaga, Sis Ning. Lagi Gilibak na ang ako nakikita ginamon niya. ka. Ayan guys, please Oy, support Trailer Shirley ang Premier. dami kasi mga Ayan. nag-add Uy, sa Sis akin. Ning, ayaw diha yaw-yaw Sis Ning. Kadto ni na ning balay ni ang premier ni ni Ate Jilo. Oh. Guys, abroad Ayan, ka host. Oo, andito ako ayan Pilo, Ate Jilo Pilo, sa Saudi. tamsakan mo si Pilo, si paki-thumbs up Madam naman Jello, oh. si Arlie. Yung premier ni Ate Siya, Jilo. napaka-supportive ni dikitan mo na Oo rin sa nga. Pilo. Supportive masyado si Madam Jello si Arlie. Supportive Ang masyado siya. dami kasi mga nag-a-add sa akin. Oo nga, okay lang yun, Mm. okay lang yun. Islahanon Pilo. Parang nag-open na ako kay Sis Ning. Gawa nga, sabi ko, parang pumupunta ka kasi sa Makikita sa live ni Sis makikita niya, Ning. oo, makikita ka niya sa Mm. live ko. Tapos sabi niya na, Ayan, mega mega love shoutout sa iyo, Rad Vlog. Sige, tingsi, host, tuhog, dan. Uy, Rad Vlog, kamusta naman ka? Bunga nga kang, ka ha? Tauhana ka ha? Salamat, Rad Vlog. Wala pa na akong matamsakan to, Rad Vlog. Ang ginpasa mo kay nag-live pagkuhaon niya, tamsakan ko to. Kamusta na ka, Rad Vlog? Ayaw, yaw, diha, Rad Vlog. Ibabae mong balay, Rad Vlog. si host tuhugdan. Ang Uy, dami Rod, kasi patamsak naman, Rod, do. Nang binaba ko, Rod, yung premiere ni Ate J-Lo, please. Pilo, tamsakan mo yung premiere ni ni Madam Jello, si Islahanon Arlie. Pilo, pakitamsak. Andyan ka pa ba rin, Bagwes? Pakitamsak naman ang premiere ni Ate J-Lo. Hoy, Iyan guys, masaya yung binabago. masaya yung LS ni Pilo kasi mayroon pa siyang pasayaw-sayaw. Ang galing sumayaw ni Pilo kaya galing na ako sabay ni Jello. Bagay na Talaga? bagay sa oo, Okay ra, bagay na host. bagay sa kanyang baseto. Humanaman, ha, ha, ha. Galing na ako sa bahay ni Host, J-Lo. Salamat sa iyo, tapos Islahanon Pilo, sa pagtamsak. tapos Tapos na nga. tapos na nga. Tapos pa siya, pasayaw-sayaw pabukas-bukas ng pulo niya. Ang galing ni Pilo, eh. Talaga? Puntahan ko nga O mamaya pasyal yan. pasyal ka sa niya. Ang galing niya, ang galing. Pag pumasok ka sa LS niya, i-welcome ka niya, sayawan ka niya. Hmm. Hmm. Ah. Ganyan yung ni Pilo. Ay, Malapit na. hindi kasi yung Ayan, pinasukan ko kasi na wow, LS kay Kuya yun eh. wow, Agnes Hati ko Kay sa Ate ko. Daddy Jess. Welcome to Noemi Oh, Competente ayan. Vlog. Wow, Welcome. Agnes ayan, Ateko member na si sa pagiyong Agnes. pa-member. Wow, grabe. Talagang nasa shock ako Ayan, ngayon sa mga nangyayari today. Wow. ayan Noemi, Salamat sa iyo, ah, Agnes. Noem, kasi hindi kasi Ah, unlimited yung wifi ko dito. I-play mo naman si Pilo sa WH niya. bakit Nakagraduate na malapit yan na siya ba ng, si malapit na ba ewan sa ko sis? magkailan pa lang yung WH. Nakagraduate na siya ng niya, ng saging niya. Yung WH na lang ang kulang. Thank you Isisetting ko sa to mamaya yung pagtamsak, bahay ni host. Sis Agnes para naman ibaba ni ano. Welcome Sis Agnes Oo, Atiko sa aking at saka si Agnes bahay. din, Salamat sa iyong pag-ano. hindi kasi ako unlimited sa wifi, kaya hindi ko sila maano. Sa Agnes minsan Malapit na na ba ko, yan sila? gusto ko lang talaga masaya kayo. Ilan na ba yung mo Pilo Islahanon, yung WH mo? Ay, magkasabay lang kami kasi niya ni Pilo host. Magkasabay kami niyan dati. Magkasabay-sabay lang kami niyan ni Pilo, nila Yasyoy. Magkasabay lang kami niyan. Salamat Ate Ning. Oo, kasi para mamunin na rin si Pilo. Sige. I-play ko kayo I-play mo mamaya naman, Sis host. Agnes tsaka kay
Si Pilo. Kay Pilo. Islahanon tamsakdan Gusto ko host. lang Ano, talaga kayo. ganina pagkadiha Saka nagsulod. ikas kayo Karon pag na ta pumasok kayo sa nagtamsak LS rad ko kasi vlog. kayo ang bumuo sa YT ko. Wow, kayo bumuo sa YT ko. Tamsak lang dagig ka din mong ngawong rad. Grabe si Pilo kayo bumuo. Ay, malapit na siya. True 2-3 na pala ang WH niya, sis. Di ba marami ka Ha? naman cellphone yan, sis, ano? 2-3 na. Malapit na siya. Paki-free naman. Host. Wow, 700 na lang. Ano na lang ang kulang mo? 1,700? 1,700, oo. Sige. Basta pag wala akong task, islahanon Pilo, ipi-play kita, dalawa kayo ni Agnes. Ako wala namang problema sa akin kasi marami naman talaga akong piniplay basta may oras lang. Kasi minsan, di ba, Sisning, may may mga task tayo, edi siyempre hindi natin maipi-play. Yung pagtulog Kasi ako, sigurado maipi-play ko kayo. dati piniplay naman ako nito ni Pilo kasi hindi nga hindi kasi dito yung wifi, hindi unlimited kaya malapit na rin i-ano mo lang Pilo, i-play mo lang 'di ba may ka naman, may laptop ka naman. O, I-play mas mo na lang, mabilisan i-play yung mo laptop. palagi yung oo, i-play mo palagi yung mo kasi kulang mo na lang 1,700 na lang pala yung kulang ni Pilo, konti na lang. Mm-mm. Konti na lang ang kulang Wow, niya. bait naman. Ayan, dahil yan kay Sisning ha. Ito kasi si Sisning, very supportive talaga to ng kaibigan. Sige, Char. i-flex O, kita sa diba? mga LS Kung ko. sino yung mga... Hindi kasi si Pilo, matagal na namin sila yung nakilala ko sa YT una, si Pilo, si Yasyoy. Meron kami yung sa grupo namin na sa Small Oo. YouTuber, sila yung nakilala ko una-una. Play ko din naman sa Mm. laptop ko araw-araw. Yun, oo, i-play mo palagi para siya yung hindi pa namuni si Yasyoy. Pero kung hindi naman kami ng WH, hindi pa naman kami namuni. Uy, sis Agnes, papakitamsak naman ay yung premiere ni Ate J-Lo. Ayan, Kayo binaba naman ko. lahat mabait. Sabi ni Islahanan Saglit lang kayo. baka nabatok na dito yung ko ba, yung niluluto. Nabatok na. Dahil ako yung makulit sa GC namin. Kayo naman lahat mabait eh. Wow. Ako yung makulit sa GC namin. Wahaha. Pasyal ka Oo sa nga eh. Pero pasyal ka sa LS ni Pilot host kasi masaya. Nagsasayawan sila. talagang hindi. Nagsasayawan sila. Nakapunta ako sa one time ako nakapunta sa bahay ni Pilo, pero parang sound lang naman yung ko, tapos umalis na ako. Siyempre sabi ko, di ko naman to kilala si Islahanon Pilo. Natigil, Edi umalis na agad ako, natigil nagtamsak lang. kasi ako ng 3 months kaya natagal ako kasi nabisi ako sa kaya nga nabisi siya sa niya kaya tumigil siya doon at tigil siya. Kung hindi siguro siya tumigil, lamunin na rin si Pilo kasi dati pinipili pa niya yung WH ko eh. Kasi may Ay, laptop tumigil pala siya. pinipili. Pinipili pa niya dati yung WH ko. Mm-hmm. Ayan kami magkasama sa dati una-una si Pilo, si Yasyoy, si Noypoy, pero si Noypoy may ibang na rin si Noypoy. Mga muni na, siya na lang yung hindi. Sino need i-play? Si Madam Jello, si Arlie, si Pilo Islahanon. Kunti na lang yung niya, Madam. Uy, Pilo, ayan si Madam Jello, si Arlie, Ayan Pilo, si Ate napaka-supportive yan. J-Lo. Nasa yan siya, saan ka ba, Madam Jello? Saan ba yun siya? Ayan, dikitan mo yan si Madam Jello, si Arlie, Pilo, tapos pumunta ka sa LS niya. Oo, nagpapaano din yan. Parang may LS, di ba ka Ate Sining, J-Lo? nag-ilis ka Anong ugma. oras yung LS mo, te? Oo, Nis, mag-ilis ako ugma, Nis. Nag-alternate lang kami Ayan, mega ni shoutout host. po kay Ivy Carchodoro, Ning Luby 08 tamsak dan po. Ayan, maraming salamat sa iyong patamsak dyan. Ay, akala siguro ni Sis Ivy, yung host, si Sis Ning. Kasi 3 months season na work ko summer kaya busy ako mag-junjula tugos kaya natigil ako. Kaya natigil siya. Si Pilo. Pilo, anuhan mo si Madam si Arlie. May ilis ako maya 11 PM sa Pinas time. Ayan, mag-ilis Oy, naman si Sis Pilo. Ivy, pakitamsa ka naman, Sis Ivy, yung binaba kong bahay, Sis Ivy, Premier yan, sis. Ayan, maraming salamat, Sis Ivy. Kamusta ka na, Sis Ivy?
Ayan, Sis Agnes, hindi pa pala tikit yung isang ninja ko sa'yo, dinikit ko na Dikitan mo sayang ako yun. bukas ka para ma-play kita. Ayan, Pilo, dikitan mo si Madam si Arlie para ma-play ka niya. Ayan, Pilo. Ayan na Pilo, oh. Andyan Ayan, na, oh. Pilo. Dikitan Dikitan mo mo si ako, Madam si bakas ka para Arlie. ma-play kita. Ayan, si Islahanon Ayan. Pilo. Ayan. Very supportive yan si Diba? Pilo, si Madam Jello si Arlie. Guys, padikita naman po, patamsakan naman po ang premiere ni Ate J-Lo. Yan sa Australia si Madam Jello Pilo. Ayan ha, sa Australia pa yung Ayun, sa magpi-play Australia sa'yo. pala si Ate Oo, J-Lo. nasa Australia yan si Madam Jello. Wow, kaya pala. Yan Pilo, Thank you so magdikit ka much kay sa iyo, Madam Ate J-Lo, Jello. ha, sa iyong pa super sticker. At maraming salamat sa pagdalaw dito sa aking maliit na bahay. Nung una pa lang akong pumasok doon sa Sir Carlo Choi. Talagang nandoon na talaga si Madam Jello Charlie. Sila Jeannie Jean, sila Decoy 25, mga supportive sila. Si Mangyan, si Chiptit. Sino ba yun? Nandyan pa ba si Pilo? Kasi sabi ni Madam si Arlie, dikitan daw siya. Ni Pilo para bakas, mag-iwan ng bakas. Madam Agnes, kanalimbang ko. Ayan, Pilo, sabi ni Madam Jello si Arlie, dikitan mo siya tapos Dikitan mo mag-iwan siya. ka ng bakas para ma-play ka niya. Maraming salamat sa iyong paharang, Sis Agnes. Ayan, Madam Agnes, kinalimbang ko na from Islahanon Pilo. Ayan. Sis Agnes, balikan mo na lang si Dating Islahanon dikit na ako kay Pilo. Ma'am Jello. Oo, kasi dating dikit na yan si Agnes kay Ma'am Jello. Ayan, Agnes Hatiko, WH Tamsak, WH Dan po. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sis Ivy Car. Kamusta ka na pala, Sis Ivy? Dating dikit na ako kay Ma'am J-Lo. Harang muna ako. Dikit na Harang pala. muna daw. Matagal na. Ano na lang, Sis Agnes, tawag nito? Salamat po Harang sa muna hindi ako, host. pag-skip Maraming ng salamat sa harang. iyong paharang, Islahanon Pilo. Sige, i-play din kita mamaya, Islahanon Pilo. Basta Sis Ning, mo ko ha, PM mo lang ako, Sis Ning, ha, na i-play siya kasi baka makalimutan ko mamayang gabi. I-ano ko lang sa'yo yung Kalimutan ni kasi si Pilo. host. Yung Oo. playlist niya. Ibigay ko sa'yo. Ayan, Islahanon Pilo, salamat po sa hindi pag-skip ng harang ni host. Ayan. Ayan guys, nagbaba na rin ng bahay si Ivy Car Chodoro guys. Patikitan naman po natin si Sis Ivy Car Chodoro. Isa din po itong napaka-supportive na kaibigan. Uy, Sis Ning, dikit mo na ba to si Sis Ivy Car? Hindi pa. O, dikitan mo siya, Sis Ning. Tingnan ko nga kung dikit ko na Sana din to si sana Sis Ivy nag-ano sa ka ng aking Pilo, naggawa ka ng playlist mo na lahat mo na playlist. Di ba sis? Iba-iba kasi yung Oo, playlist mag-ano mo. ka ng playlist mo, mga 5 hours o 10 hours para at least ka. Tapos yung para mabilis yung WH pala, kailangan i-separate mo yung mga mo. Halimbawa, yung vlog mo, vlog lahat. Yung live mo, live lahat. Ganun. Kasi doon ako kasi dati, yung kaibigan ko na yan na si Lady Intern, dati sabi Ate Noemi, naguguluhan ako sa playlist mo, pwede bang i-separate mo sila, yung vlog, yung mga sineperate ko, alam mo doon talaga kasi kada play niya, ipe-play niya yung mga vlog ko lahat. Tapos ipe-play niya naman yung mga live ko. Ganun yung pag-play niya. Ayan, Sis Ivy Car, dikitan kita sa aking ninja. Hindi Kita ko pala pa kayo dikit. marinig, baka nilibak niyo naman ako sa Pilo. Hindi ko pa kayo. Na mao diha na Sis Ning kay ginlibak man naton kay giningon-ingon mo pa dinhi mao diha Di mamasok ko si pagdali Pilo. ako diha sa harang Islahanon Pilo dikitan mo ako bakas ka para ma-play kita. Ayan sabi ni ni Ate J-Lo Shirley. Salamat kayo Ate J-Lo ha.
Still on harang. Salamat, Pilo. Sis Agnes Hatiko, Sarcon. Uy, naano ka, na ako, kailan ba ako pumasok kay Sis Agnes na nag-live siya? Ano lang pala, isa lang pala yung cellphone ni Sis Agnes, kaya nakakaawa naman si Sis Agnes. Uy, Sis Agnes, dagdagan mo yung mga gadget mo para naman ma-play mo yung sarili mo. Hindi, mahirapan din O, siya mag-play tanawa, kasi sis tanawa sis Noemi din ang kasi obra mo ang kay gin-open-open mo direo. Tingnan napunta ni Pilo nga ano, kinlibak. Katawod ko oy. Janrick, tamsak, dikit kalimbang all. Ayan, sige. Mag-iwan ka lang ng tamang bakas is Ivy Car kay Janrick kasi ano yan eh, bata pa yan, nagmumodule pa yan, kaya busy ngayon yan. More than 2 minutes harang. Oo, mahaba talaga yung binibigay sa akin na harang ni warm, Tolo. Bakit ganito yung isang cellphone ko, sis? Ano? Late talaga yung ano niya. hindi, gano'n naman talaga late. Late, Sa oh. akin din gano'n late. Ayan, salamat sa iyong pa-sticker dyan, sis Agnes. May sticker na si Ayan, sis maraming salamat, Agnes. sis Maria Salome, sa iyong pa-sticker din dyan. At sa pa-BG-BG, ayan. Kain tayo, sis. Sige, Wala sige, si maraming Costa. salamat. Ayan, guys, o, dikitan nyo rin, guys, si ano, guys, o, si sis Maria Salome Vlog. Isa na rin po siyang monetized channel at baka pumunta po kayo sa kanyang bahay. Wag naman po nating skip ang kanyang harang. Ganon din po ito si Ate J. Lo. Alam mo ba, natatawa ako kagabi kina Kuya Dikoy. Yung brief ni Kuya Dikoy, hinubad. Diwan ko lang kung totoo talaga yung brief na hinubad niya. Natawa Dumul. talaga ako sa kanya. Lampas na ako sis sa oras ko. Pero marami pang tao sis oh. Kaya nga, hayaan mo. Okay na, marinig ko na kayo. Okay na. Wala man ka namong ging ging libak diri Pilo. Hindi, sabi ni Pilo ni Madam Jilo, dikitan mo siya at mag-iwan ka ng bakas kasi ipi-play ka niya. Oo. Ayaw diha pag ano-ano Pilo kay basi dili ta kaunya pag i-play. Kain tayo sis, sabi ni Maria Salome Vlog. Salamat Iwan ka sis daw Maria ng bakas Salome. kay Madam Dwell ka lang dyan. Ayan, Uy, sabi ni Islahanon Pilo, Madam Jilo. magpunta ka sa bahay ni Ate Jilo. Kasi ano din yan, very supportive. Makita ka lang na supportive din yan siya. Kasi oo, Ay, supportive siya kakakilala masyado. ko lang sa kanila. Mm. Ganun. Tingnan mo, super sticker agad. 'Di ba? Harang danaba, sabi ni Agnes. Harang dan haba. Salamat. Salamat sa iyong paharang, Sis Agnes. Puntahan mo muna si Madam Jilo Pilo, tas mag-ano ka, iwan ka ng bakas kasi ano ka daw niya, ipi-play ka niya. Para mamuni ka na Oo. Pilo. Para happy na Oo, sigurado may ano yan, para masaya sigurado may laptop yan si masaya Ate kami pag Jilo. namuni ka. Ay, ang dami niyang dami niyang kwan. Nung in-screenshot niya doon sa grupo. Ang dami niyang piniplay. O, 'di ba? Ano naman mabait naman si Ate Jilo. Maano mo naman sa ano niya. Tsaka prangka na tao. Ganun yung mga gusto kong tao, mga prangka. Mapi ma. Uy, Islahanon Pilo, ano yung messenger mo para at least maibigay ko sa iyo ang Ayan na, mo, galing na ang daw si Galing na daw si galing na ako doon. Ayan, we love you host. Ayan. Thank you sa si-nightbot pala to. Ayan, maraming salamat Sis Lenny Jane. Andyan ka pa rin Sis Lenny Jane. Kamusta ka naman dyan Sis Lenny Jane? Sis Lenny Jane, natamsakan mo na si Ate Jilo sa kanyang premiere. Tamsakan ko po siya mamaya sa ibang si Lenny Jean. Very supportive din yan si Pilo Trades FB ko. Ayan, dikitan mo na rin magbaba ka ng bahay mo Sis Lenny Jane para madikitan ka ni Islahanon Pilo. Pilo 3JFB ko. Kaalinak dakal.
Yala tali dakal. Ay, asa na ti lolo, anak ka man lolo, Jen. Yala. Yala. Matulog ako pagkatapos mo, sis. Happy. Mm. Uy, ano, Yan, Pilo, ito yung pangalan ko sa aking YTC. tulungan Ito natin si din yung ano, pangalan ko sa tulungan aking si Facebook. Pilo para maano na siya, I-add mo para ako. mamuni na rin siya. Para mamuni na Mm. siya. Kunti na lang, 1.3 na lang kulang niya. Ay, 1.7. Kunti na lang. Pag na-play ni ano ni Madam Gilo, malaki yung ano niya doon kay Madam Gilo kasi nasa ano si Madam eh. Nasa Australia si Madam Gilo eh. Oo, kaya nga, maganda yung ano niya sa Malaki yung Australia. makuha niya doon, oo. Mm. Sabi, Madam Gilo, ano kaya ni i-add mo kaya si ano, add natin si Pilo sa ano, sa group ni ano, Sir Carlo Choi. Sa group natin. O, pwede din, paalam mo muna siya doon para at least maano siya. Nung kita nga, kung ikaw nga pinaalam kita kay Sir Carlo eh. Basta ano lang daw, basta supportive daw. O, Sabi niya. supported naman to si Pilo, di ba? Kada LS mo, parang Supportive. andito palagi si Pilo eh. Oo, nandun yan. Kaya nga nakikita ko ito palagi sa yung Nandyan pa si LS. Sir. Ha? Kalas. Aywa. Kasi nandoon si ano sila ano kaya yung kay Pilo kung papayag siya i-add siya doon. Mapilhap bara. Oh, sabi ni ni Ate J-Lo, i-add mo daw si Sning. Uy, si Sning, andyan ka pa? Si Sning. I-add mo daw, sabi ni Ate J-Lo. Ayan, IB Carchodoro, natikita na po kita full pack. Ayan, pakibalik na lang po sis IB Carchodoro Sige, i-add daw kay sabi Ate ni. J-Lo Sige, Madam Smollett. Gilo, i-add ko si ano. Pilo, saan ka ba Pilo? I-add mo I-add siya. kita doon, Pilo. Pilo, Pilo. i-add ka daw ni Pilo, doon, Pilo. si Sning Pilo. Diyan ka pa ba Pilo? Karamihan mga sa mga nag-LS LS basta nasa GC lang binabantayan ko ng mga ninja ko pero may laman. Sige, legit din sabi ni Pilo. Ayan, i-add kita doon sa anuhan nila namin nila Madam J-Lo kasi i-ano ka, pipili ka ni Madam J-Lo para mamuni ka na. Kaya nga. Ako din mamaya siya eh. Pilo, din kita. I-play din kita. Dalawang cellphone na naman gagamitin ko. Isang cellphone i-play ko to sa yung Pilo. Si Pilo. I-ano mo ako ha, mag-ano ka sa akin, mag-message. Pilo. Ayan din yung pangalan ko sa aking Facebook. Wait lang. Mag-ano na ako siguro, sis, mag-ano na ako siguro sis, mag-end na ako sis. End wala ka pa ko na? kaluto Sige. sa akon nga manok. Kanon pa lang to ginluto. Sige, di kayo matulog man ko. Matulog kami sa alaga ako. Karoon ako mag-play. Sige sis, salamat sis ha. Maraming salamat sa iyong pag-akyat dito sis. Sige lang, uy. Ning Lobe 08 Vlog. Ayan, maraming salamat guys. Kailangan ko na pong mag-end kasi baka mapalayas ako di oras ng aking amo dito. Pagdating wala pang pagkain. Salamat sa inyo ha. Ayan, maraming salamat po kay Ate J-Lo, kay Islahanon Pilo, ayan, kay Sis Maria Salome. Hindi ko na kayo maisa-isa guys. Sa mga lahat ng pumunta dito, maraming salamat po. Ayan, sis Ning. Thank you so much, sis Ning. Welcome. Sige, Ayan, bye-bye. mag-end na ako guys. Ayan, God I-add bless sa ko na inyo si guys. Pilo Mag-ingat doon kayo kay palagi. Maraming salamat uli sa iyong Ate J-Lo. Islahan ng Pilo, i-play kita dito sa isang cellphone ko kasi hindi ko naman, dalawang cellphone lang yung kailangan ko, yung Pilo. isa hindi. Ayan, may kompetente vlog.
sign out. Ayan guys, thank you so much. Bye-bye. Tambay lang sis, prepare ng dinner. Sis, ano na rin ako sis. Mag-i-end na Sige. rin ako sis Maria Salome. Maraming salamat sis Maria Salome sa iyong pag busy-busy dyan, pagtambay. Salamat guys. God bless po sa inyong lahat.